Saya
Ha? Sali loko ah. Bakalaw lima nga lang doon. Wala sana kumareho. Bayang-bayang ko isap ko. Wala ko. Na, ipangalati yung magulgan. Maluhay. Isa, Ha. 2, 4, 5, 6, 7. Ang putag siyam, lagto pa ito. Patayon ta ko. Bila? Ang putag siyam. Ilang bi akong pusal. Ay, Way, bayta sa pun almarid. May tabay ni. Kung ito yung nakaungasin umwan. taak Ha? talong ni Mari na. Kung ito yung nakaungasin, bitsin atawa kiara sali. Kiara Sali. Kiara Sali. Karya Sali. Ah, sibo na. Kasi arali ba? Jadi Karya Sali ba siksik Karya Sali? Kasi arali. Maglikaw dyan. Abay tata ko to Ardi. Hindi ko nga sa ini. Mali ba supunan na mo rin, sab? Ah, Oo ha. Ate ko ba ha? Muni palgataan. You know, the palgataan is palgataan. Because ato sa suli. no, may mother is not masuli. Yes. Pero, my father is ungas. My lolo is ungas. Yes, ungas lang kita. Malay mo, pag anak mo ungas da. Bunal-bunala. Bang iba bunga nang ka, di na magbunga marang. Yes, of course, RD. Well, actually, RD, I'm hungry na. Kinay buhat-buhat yung kaunong maripagitong, please. Hindi ko na ma-English ba? Hindi ka magkatawarunan. Hindi ka mo ko dugang nga English yun. Ay! Okay, pakalakalang ko ng luba-luba. Luba-luba. Luba-luba, balu-balo. O, pakalang ko tayo luba-luba. Kanay ko mariluba-luba.